Hello guys! Welcome back to my channel, Nell. And today's video, mag-unboxing lang tayo nung binili ko sa Lazada. So, eto yon. O-open ko na kung ano man to. So, actually, ito yung in-order ko na SCT products. Kasi dito talaga ako hiyang. So, ayan, naka-bubble wrap pa siya. So, buksan na natin siya using my scissor, of course, para madaling buksan. So, eto kasi, hiyang na hiyang ako dito. Kaya, nagbalik ako sa kanya. And, ngayon, susubukan ko naman itong intensive whitening toner niya. Ayan, intensive whitening toner. Susubukan ko siya. Kasi yung last na toner na ginamit ko noon, yung regular toner lang, parang cleansing toner lang siya. So, ngayon, ito yung susubukan ko. Ito-try ko siya. And, of course, nag-order ako ng set. So, sa set niya, meron na din siyang kasamang glutathione soap. Ayan siya. And, yung cream niya. Ayan. Intensive Skin Lightening face cream. So, ang total prices nito ay 422.57 cents. Ayan. So, 422 pesos siya. Itong tatlong to. Ayan sila. So, kasi para sa akin, ito yung pinaka-the best na product na ginamit ko. Ayan. And after 7 days, babalik ako para tignan natin kung yung result. I-update ko kayo sa result nito after 7 days kasi first time kong gagamitin itong SCT Intensive Whitening Toner. Ayan siya. Pero itong dalawang to nagamit ko na, which is really best sila talaga. So, ayan, i-update ko sila. So, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. And, before ako I would like to thank nga pala sa mga nag-comment sa akin sa last video ko. Kay Ate Chai Osorio, kay Mai Stocks, kay Stephanie Cardinal, kay Pretty Mary, kay Raven Miranda. Ayan. Ayan sila yung mga last na nag-comment sa mga video ko. And, eto pa sila. So, ayan sila. So, ayan. Si Raven Miranda. Si Christian J. Lagi silang nag-ano sa akin, ano ba to? Nagko-comments, ganon. And kay Team Hammonds. And kay Anna Teds 14. Kay Bill and Annabelle Butler. Lil MC. Bisaya Mami. Baby Jane S. Miro. And how to pronounce this? Gugelus TV. Ayun sila. So, yun yung mga nag-comment sa akin before yung sa last video ko. So, again, maraming salamat sa palagi ninyong panonood. Ayun, sa next video ko, i-shoutout ko naman yung mga magko-comments dito sa video ko. And maraming salamat sa inyong suporta, and asahan ninyo na makikita nyo rin ako sa mga channel nyo, makikita nyo rin ako sa mga comments ng mga channel nyo, diba? So, diba, give and take lang yan. So, maraming salamat po sa inyo. Bye-bye!